Mabuhay! At welcome sa 11th episode ng Drumbeat Monday kung saan hinihimay at pinag-aaralan natin ang iba't ibang drumbeat tuwing Lunes. Level up tayo! Mula ngayon may PDF file na ng music sheet ng bawat lesson mula ngayong episode 11. May link sa description box sa baba. I-download nyo na lang, sagot nyo na lang yung print. Question of the day! Oh, may ganun na tayo ngayon. Sino ang tatlong pinakamayamang drummer sa buong planeta natin? I-comment mo sa baba kung kilala mo, pero sasagutin din natin yan sa dulo ng video na to. Hello nga pala kay Aljun Aliones Barrios ng Lift Jesus Higher Family Fellowship. Anniversary ng church nila noong February 19. Mabuhay ang mga worship drummers! Speaking of worship drummer, hello din kay Boji sa Jeddah. Astig kayo mga kapatid. Marami sa inyo nagre-request ng drum fills. So ngayon, bibigyan ko kayo ng drum fills. Hindi isa, dalawa lang. Yung una ay gagamit ng 5-stroke roll. Yung ikalawa naman, binubuo ng 10 16th notes. Linear drum fill ito. Madali lang, pero astig. May tatlong point akong nasa isip nung ginawa ko itong mga drum fills na ito. Una, yung subtlety. May nakita akong post na isang gitarista sa FB, naghahanap sila ng drummer para sa show band nila. Pero ang sabi niya, ayaw namin ang matakaw sa rolyo ah. Dapat talaga may baon kang mga drum fills na yung hindi ka magmumukhang matakaw sa rolyo. Pero at the same time, na-express mo pa rin yung sining ng pagtatambol. Ikalawa, bass drum. Astig kasi pag mabilis yung kamay, pero iba pa rin yung kapag ini-incorporate mo yung bass drum dun sa drum fill para mas kumapal yung tunog. At saka para puro hindi lang kamay yung gumagawa ng drum fill. At kung mapapansin nyo, walang rack tom, walang small tom o walang medium tom dito sa fill na ito, sa dalawang fill na to. Napansin ko kasi sa sarili ko, madalas ang floor tom ang ginagamit ko bilang pangtapos ng fill. So madalas nasa dulo. Kadalasan yung rack tom ang nagagamit. Pero sa dalawang fill na ito, nakapaloob ang floor tom sa mismong drum fill. Dalawang drum fill idea na hindi overkill at naka-incorporate ang bass at floor tom. Let's go! Bago natin gawin ang fill na gumagamit ng 5-stroke roll, dapat alam muna natin gawin ng 5-stroke roll. Simple lang ito. Doble sa kanan, doble sa kaliwa, at isang accent sa kanan. Pwede mo din gawin ito. Pwede mo din gawin ito na kaliwa naman ang leading hand, pero sa particular na drum fill na ito, kanan ang leading hand natin. Orchestration. Yung unang doble sa kanan sa hi-hat natin gagawin, yung doble sa kaliwa sa snare natin gagawin, and then ang accent sa kanan sa floor tom natin gagawin. Practicein natin ito as is muna. Wala munang metronome. Ang drum fill na ito ay magsisimula sa ikatlong beat kung saan sabay ang kick at kanang kamay sa hi-hat, and then susundan ito ng 30 second notes na 5-stroke roll na ginawa natin kanina. Dagdagan lang natin ng isang hi-hat, 30 second note pa rin, pagkatapos ng accent sa floor tom. And then babagsak tayo sa snare sa ikaapat na beat. Ngayon naman, dagdagan lang natin ng kick sa E after ng 4, and then floor tom sa end, tapos hi-hat sa A, and then babagsak tayo sa crash sa susunod na bara. Ngayon, ito ang buong feel sa konteksto ng isang groove. Dito sa pangalawang drum feel. Ikalawang drum feel for today. Puro 16th notes lang ito, so madali lang ito. Magsisimula ka sa end after ng 2. So, bale, 1 and 2 and a 3E and a 4E and a 1 and 2 and a 3E and a 4E and a
1 and 2 and the 3 and the 4 and the linear feel lang ito kaya madali lang. Kick sa end, tapos kaliwat kanan sa hi-hat sa A at 3. Ito yung video nun. 1, 2, 4, 1, 2, 4, 1. Nakita nyo, natapos tayo sa ikatlong beat. Ngayon naman sa ikatlong beat tayo magsisimula. Kanan, padyak, padyak, kanan lang yan. Yun ay hi-hat, bass, bass, floor tom. And then babagsak tayo sa snare sa ika-apat na beat. Nakita nyo, natapos tayo sa ika-apat na beat. Ngayon, sa ika-apat na beat tayo magsisimula. Kaliwa, padyak, kanan, kaliwa, tapos crash. Yun ay sa snare, bass, floor tom, at snare, tapos crash sa susunod na bara. That's it for today. Sana may napulot kayo sa episode na to. Ang top 3 na pinakamayamang drummer sa planeta natin. Mula sa ikatlong spot, Phil Collins. Drummer muna siya bago siya naging singer. Ang net worth ay $250 million. Ikalawang spot, Dave Grohl. Dating drummer ng Nirvana at ngayon siya yung vocalist ng Foo Fighters. Ang net worth niya ay $260 million. At ang pinakamayaman, siyempre bumabanat na to, 60s pa lang noon. From the Beatles, Ringo Starr. Maraming nagsasabi na drummer na hindi daw siya magaling. Pero huwag kayong magalala, hindi siya na-hurt doon dahil ang net worth niya ay $300 million. So, kita-kits sa susunod na Lunes. Saturday. Nakapaloob ang floor tom sa mismong drum fill para hindi ito maging isang parang insecure na girlfriend na laging sinasabi, pwede ka ba dito mag-acting? O ako na naman. Sabihin mo, okay na tayo!